Good afternoon mga bayan. I'm so excited kasi dumating na yung ating frame. Dati kasi, sa una manggod, I have 3 bikes. Ako'y tulo ka bikes nga 26, size 27 and size 29 na frame. And they're all alloy. Ang first is katong Moso na 26 ang iyahang body, ang iyang frame na 17, size 17. Gibutangan ako to siya og kaning size na 27.5, tapos katong gisakan ako sa kapatagan nga 26 na frame na kang mamaan na Schwinn na 20 years old na, mag 20 years old na frame. And then I had a Norco from Canada na gipalit ako sa itong mga friends din sa Digos. So gibaligyan ako tanan nga bikes. Ang frame po sa Norco wala na, because I wanted to focus on one bike only. Mo nga i-order na ko ni siya niya kay wala man ko'y kwarta pero gusto ko gaan nga bike. So nakita ko, and I'm very lucky to have this particular frame. Open na to siya. So we're going to unbox this particular frame that we bought from Harani Mall through Shopee. This is a very cheap carbon frame. 16.5 ang among palitan eh. Tigum-tiguman yung maayo. This is a very cheap frame kung carbon imong paliton. There are 2 reasons why palit ko aning cheap carbon frame. First is that wala iko'y budget. Wala iko'y kwarta. Rita jud ko. Ikaduha is that gusto na ko i-check kung unsa ka durable ang Chinese carbon frame nga mapalit nato sa stores karon. Kay Chinese pingit siguro ni siya kung ilaim mo yung money. And this is T600 ang iyang material. Duha-duha ko ani sa una kay T600 ra siya. Pero pagka kita na ko sa tanong ko sa internet na ang mga reliable bike makers nga T600 ang ilang carbon frames, although mas mahal dito sila. Kaya usahay mo kung makita nimo sa online stores T1000 ang upan, yung advertise T800. So let's open up. Saan siya? Pingan kay. Hindi na tagapalitan nito turo. Okay. So gampingan gud nila no, giputangan nila bubble wrap. Ani nga ila pong giputos. Karton sa bulani ilang gigamit para poston. Let us see. Paano siya? Nilinis siya mga product. So buta po kayo. Salamat. Uy! Musta? Ayos. Mga bata din. Yes, taga dinhi. Idol na to. Oh, samone. Ilang gipotos ug maajo. Bubble wrap. Buti. Oh. Gaan yun siya guys. Pero ambot kung gahi na siya, we will know. Ito, pambrihan. Nakita ko anig ka ng picture online. 1.15 kilos daw ni siya. Pambrihan na to. Fairness. Dati yung gaan na. Di ka na kung nababali ni. So, mo niya yung itsura. Buong ko. So, kuhan siya, Betta, Siamese,
na 29er. Betta Siamese 29er. Sa 17 ni dinhi. Ikan dinhi paingon dinhi 17. And internal cabling siya. Tapered. Tapered siya, so tundad to ato ang headset dito sa atong amigo na magamit. Internal cabling siya, kani dinhi, nao sa dinhi, naingo sa dinhi. Ngayong lusutan is dinhi, paingon dinhi. Naghang dinhi dong. Isa ubos. Na. Tapos quick release siya. Salamat kayo kay di na ko mopalit og bagong hubs. Quick release yan niya. Murag non-boost ni siya. Yeah, 31.6 ang iyahang size dinhi sa iyahang seat. This is very light. Nga ibutanganan dinhi sa ubos o kaning sa brakes masiguro ni lining. Ay kung mag pasulod ka dinhi og kaning kuan, kaning shifter, gawas nimo dinhi para sa imuhang FD. Ang imuha pod para sa derailleur RT dinhi, tapos dinhi kung tana ka karon ahan mo iagi ang brakes, pwede nimo siya iagi dinhi ang cable sa brake para dinhi nimo siya iputang. So far nindot siya nga frame gaan. Ang question na lang is durability, kung kaya ba ko ani. This is the Betta Siamese 29er P413. Testingan nato kung masibo dinhi.